Wala ko na sa palikod. Asa naman ko si Jamba? Limutan naman na si Jamba. PLDT ano na? Nag-start na? Start na. Oh. Uy, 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 uy. Asa mo sila? Asa mo? Ala! No. Alo! Wala. No. Ay, nabi mo doon. Dali, mili. Dali. Oh. Ika, mili ka. Mili kasi yung Ay, lagi. May si Michael maggamit ng pala. Ilang balay. Sorry. Agay kagalos. Ikaw, kapalos. Namangya pa si Michael. Wala ko yung bala. Saan ang gagi ko kayo ko ay? Ma-aim lagi dayo ninyo sa ulo. Hindi. Na may scope. Wala. Saan ni PUBG? Magano na may scope. Bata. Wala. Nai-rocket launcher. Ano mo? Asan na sila? May naririnig ako. Nasa taas. Ikaw na ito rin. Agay! Ala na! Hindi ko. Michael, pamili lagi na yung palaban. Nice. Okay. Sell. Nasa taas na po doon. Visible. Shush. Parkour. Ano po ni Mini Master oh? Dre. Long range! Mo dali! Mini Master di Aya, Mini Master. Asa naman mo? Nawala ko. I'm alone. Alo, isa lang ko kabomba. Gay! Si Michael ba? Lalagot, annoying! Ay, jeez. Timing kayo sa mga apil-apil. Yan ang marag banat ko kanya. Bakit isip kayo? Wala ka! Gaba ka. Sinungaling ka ha? Sudan niyo eh. May sudan na lang. Lamang din ka. Dili uy. Ikaw man ganyan lamang. Wow! Binuang cheater man si. Cheater! Ay, Binuang. Mac. Oh! Lalo, totoo. Kulilat kayo ko ba? Wala na yung baril. Ito. Isa lang ko kay iko! Ah, si Michael. Saan naman kamay? Saan naman kamay? Fred. Ay, kitanda ka. Nasa ka ba yun? Ah! Tabla. Sorry. Abang pa si Michael. Kailangan pa habulin. Okay. Saan na? Sa taas oh? Ay, invisible si Gabi. Wala na ko!
Okay. Grenade. Labay mo pin niya. Ano? Nawala ko! Ay, ingat ko gyap. Ah, grabe mo kayo. Kapatay. Ayaw hajit tayo. Ito ba? Ito lang sa kay patay mo. Lo! May grenade lang siya tinig. Ay, ano? Ay, gagig! Wala na ko'y bala! Wala, masunog dahil ka dito. Okay. Patay! Gig! Balusan to. Ay! Kagansa! Help sa help! Help! Alo! Nakuha niya yung green, ano? Launcher. Lagot mo sa mga ba? Nagdala ako sa ala! Kaya na-check sa tagas. Wala! Ay, nakuha. Score. Oh, grabe. Rotan ako. Makapanik basta maglili mong kalaban niya. Naka-shotgun ka. Ay. Ah! Tabla. Kaya matila. Wala naka-apil si Gabi. Ala! Basta ko. Hindi. Hindi naka-apil eh. Ah, sa mukha. Uy! Ako ginang bandirehon sa buwang oh. Assist lang. Thank you. No! Budungkay ko ng footsteps, di ba? Uy, ala, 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 ala. Ala! Si Michael, asa si Michael. Ala! Wala akong time para sa iyo, Ses. Asa si Michael? Nasa ladere oh. Wala akong time sa yuto. Sige, labayan ko. Ala! Ala! Mike! Kaya basta si Michael, si Gabi, si kamatay kay Michael. Okay. Ala! Ulba ba pag naging kasunod din mo? Mugan eh, siyong tanaw sa likod. In a hurry, only a minute left. Bro! Natoy. Marro! Saan ka? Ay, palabot ni Michael. Kedua naman, kaning dua naman nagapinit siya na eh. Kaga na lang ako. Hello? Nakatay sa likod.
Saka Mike, asa nanago si Michael. Secret. Nakakamadalong na ko. Paano ba yan? Great. Paano yan? Ano ba 100 yan? pesos siya. Tugtog ka daw ang drums, Mike. Drums daw. I-hit daw. Hit daw. Ah, wala. Hindi ba? Wala.